Alert Level 1 itinaas na sa Mount Pinatubo dahil sa halos 2,000 na naitalang pagyanig. Sundan sa report. Itinaas ang Alert Level 1 sa Mount Pinatubo sa Botolan, Zambales matapos makapagtala ng higit 1,700 pagyanig sa bulkan. Simula noong Enero 20, marami kaming naitatalang mga pagyanig at hanggang sa kasalukuyan, marami pa rin mga pagyanig sa palibot. Pero sa kabila nito, hindi pa naman daw nangangailangan na magsagawa ng preemptive evacuation. Halos 30 taon nang naninirahan malapit sa Mount Pinatubo si Orlando at saksi raw siya sa pagputok nito noong 1991. Nung pumutok ang Mount Pinatubo, unang nakita namin yung usok, parang yung makapal na usok. Nagulat kami dahil di namin alam yun na pala Pinatubo. Tumakbo po kami sa evacuation center. Agad daw silang lilikas sakaling tumaas pa ang alert level ng bulkan. Experience kami nung unang pagputok ng Pinatubo. So ngayon, pag pumutok, alam na po namin ang aming gagawin. Prepare kami ng mga yung sasakyan na pwedeng pang rescue sa mga tao. Yun ang unang gagawin namin. Tapos meron kaming dito, yung evacuation center. Patuloy naman ang monitoring ng PHIVOLCS sa aktibidad ng bulkan. Trace De Leon, Balitang Amyanan.